Ayan guys yung huli. Laki. Siguro mga 9 kilos na. Kanduli. Dati mo ni. Kanduli. Tabata. Kaslahan mo ng kini. Kanduli. Kanduli bata. Sige, ang picture mo. Ngadoto na kaya ta. Papa, balan. Good morning mga idol. Kagigising ko lang tapos medyo paliwanag na. Update lang yung kanina pala yung mga huli. May mga huli kaya lang hindi ko na nabidyoan kasi madilim din lang. So meron pa rin na yan. Nandun pa rin yung mga rad. Yan. So tabi muna. Magkakasting ako. Kita-kits na lang maya idol, mga idol. Magkakasting ako at magbababad pa rin kasi hanggang 9 o'clock pa kami dito. 9 o'clock kami susunod ng bangka. So kita na lang mamaya. So ayan mga idol, magkakasting na tayo.
Dagsan? Agi. Gatso. Surut ini. Uy, bakal. Oh. Ini Sherry, ini simbol sel. Babaw mon. Gerak. Simbol sel. Sige atur. Sherry. Ito lang. So mga ito yung mga huli ko. Yan. Ito lang. Okay na rin. Uwi na kami mga idol. Nag-impake na kami. Ha? Patay? I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.